morning mga masters and magandang araw sa inyong lahat. Yan po yung problema natin sa araw na ito, yung ating BFD or Variable Frequency Drive. May humming noise po siya, no? Kaya tatanggalin natin siya, papalitan natin siya ng spare. Meron tayong spare sa storeroom, kaya pabaklasin natin at papalitan natin ng spare para yung downtime ay mababa lang o maliit lang yung oras ng downtime. Kasi kung aayusin natin at ibabalik ay matatagalan kasi bubuksan lahat yan at titingnan yung problema. Kaya yan, tinatanggal ko na siya para mapalitan na natin siya ng spare na BFD. Ang katulong ko nga pala dito ay yung aming operator ng makina na isa ring Pilipino. Dito kinakabit ko na yung spare na BFD. Nga pala, pag nagbabaklas kayo, huwag niyong kalimutang kumuha ng litrato para sa mga wirings para hindi magkabaliktad-baliktad, or di kaya lagyan nyo ng tagging. Pagkatapos pala namin ikabit yan, hindi ko na kinuhanan yung pag-testing namin, pero okay na yan, goods na yung spare. Dito na tayo mga master, titingnan natin, bubuksan natin to, bubusisiin kung ano talaga yung dahilan ng humming noise niya. Dito susuplayan ko muna siya ng 3-phase 380 volts para makita natin or ma-verify natin na siya talaga yung at yun nga, na-verify na natin na siya nga yung gumagawa ng humming noise. Kaya bubuksan natin, babaklasin natin lahat mga master at titingnan natin kung ano yung dahilan ng humming noise. Fan kaya, contactor kaya, busbar kaya niya, o mga contact. Tingnan natin mga master. At syempre hanginan muna natin para malinis. Tanggalin natin yung mga alikabok. Kasi kahit na i-vacuum mo yan sa loob ng panel board, meron talaga yung mga alikabok sa loob. Dito natin ma-verify na contactor yung may problema kasi i-assemble natin ulit yan, tapos titingnan natin yung contactor at papakinggan natin kung yun talaga yung gumagawa ng ingay. O nga pala mga master, kung may mga tanong kayo, may mga suggestion, i-comment nyo lang sa baba at babasahin natin isa-isa yan at subukan nating sagutin. Ayun na nga mga master, nalaman na natin kung ano ang dahilan at kung sino ang salarin sa ingay ng ating VFD. Kaya babaklasin na natin siya at ating titingnan ang ating magnetic contactor kung ano ang ating magagawa sa kanya. Papalitan or lilinisin. At syempre, huwag kalilimutan ang tagging mga master para hindi magkabaliktad-baliktad pagbalik. Napaka-importante ng tagging. Kasi pare-parehas, may mga parehas na mga terminal dyan
pag nagkabaliktad, hindi natin alam kung anong mangyayari. Kaya baka masira pa yung ating VFD. Kaya importante yung tagging para hindi magkabaliktad-baliktad pagbalik. Ito na mga master, konting antay na lang. Tatanggalin na natin ang ating contactor para sa ating diagnose kung ano yung sira ng contactor. Ito na mga master, bubuksan na natin ang ating magnetic contactor at malalaman na natin kung ano yung problema niya, bakit siya nag-humming noise. At ito na nga ang salarin mga master, yung alikabok, yung coil, yung contact at saka yung spring. Okay naman siya, tinignan ko, walang problema. Kaya ito lilinisin natin, tatanggalin natin yung mga alikabok at i-check natin kung gagawa pa ba siya ng humming noise. Napaka-importanting tanggalin natin yung mga namuong alikabok or nanigas na alikabok sa ating A-core mga master. Kasi yan ang pinaka dahilan ng mga humming noise ng ating mga contactor. Yan, hanginan lang natin, punasan, sprayan ng contact cleaner, at yun. Tapos na, kung malinis na, edi balik na natin.
lalagyan na natin siya or susuplayan na natin siya mga master para masubukan natin kung may ingay pa rin. Pag wala na, ibalik natin sa VFD. Assemble natin. Pagkatapos ng assemble, balik sa storeroom para gawing spare para pag may nasira ulit, meron tayong pamalit. Dito ay testing na. Okay na siya mga master, wala na siyang ingay. Eto na, assemble na. Babalik na natin sa dating anyo. Pagkatapos nating i-assemble yan, iti-testing natin kung may humming noise pa or may ingay pa yung contactor. Eto na mga master, moment of truth. Pakinggan nyo na lang yung tunog.